الحمد لله الذي خلق السماوات والارض وما بينهما اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته ورحمه الله وبركاته الحمد لله Ipagpapatuloy natin ang pag-aaral at pananaliksik patungkol sa siyensya sa banal na Quran. Sa araw na ito ay papaksahin natin ang misteryong pagkalika ng Allah subhanahu wa ta'ala sa mga kabundukan. Bakit linika ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga kabundukan at ano ang kanilang ginagampanang papel sa mundong ito? batid natin na nakaraan ay nalaman natin kung paano nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bundok sa pamamagitan ng dalawang kaparaanan sa pagbasag ng mga tectonic plate sa pamamagitan ng matinding pwersa presyon ng magma. Ang isa, tinawag nila ng mga geologists ang pagalika ng mga volcanic mountain sa pamamagitan ito ng mga laba o magma at naging laba. Tinatawag nila itong constructive or divergent plate margin. Meaning, ang isang kalupaan o isang kontinente, alam natin, nakaraan, sinabi natin, mayroon tayong major, seven major con continent at sabi ng iba mayroong sampung maliit na kontinent, Alam Yung kontinente, babasagin ng magma, maghihiwalay ang lupa, magkakaroon ng margin, puwang, at lalabas ang matinding persa at presyon ng magma sa labas ng lupa. So ito ay aakyat ng aakyat sa labas ng lupa at of course habang umaakyat yan, nahuhulog yan. Naghuhugis ito ng triangle. At ito ay pag ang magmang ito, ito ay nagiging laba na napakatibay, na napakalagkit. So meaning kung ang kalupaan ay nagkaroon ng siwang o margin, at kapag lumabas ang laba, ito ay magtatriangle sa magkabilang lupa na naghiwalay, ito ay kanyang hahawakan. At alam natin, ang volcanic mountain ito ay tagos sa ibaba na kung saan, ito ay uh, tumadako sa ibaba na mayroon itong magma. So in this situation, ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ala na ang mga kabundukan o mga volcanic mountain bilang paraan dito niya ipadadaan para sumingaw ang mundong ito. So mayroon na mga gabundok na kung saan mga bundok na ito kapag ninais ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay maglabas ng init ang mundong ito para hindi masira sa pamamagitan ng mga volcanic mountain. So isa sa trabaho ng mga vulkan o ng mga bundok na kung saan ito'y tinatawag na volcanic mountain ay para pangalagaan ang mundo na hindi ito masira. So meaning tumutulong din ito sa gravity para suportaan at tulungan niya ang gravity na ito ay makapagpalabas ng init So ang pangalawang bundok ay tinatawag ito na kung saan hindi ito pumuputok, ito ay lupa lamang. Hindi katulad ng uh, nang galing sa magma na, na naging, naging laba ay pag ito ay nanais na samantala puputok yan. Okay, para sumingaw ang sobrang init ng mundo sa ilalim. Ang isa naman niya ang bundok lamang na tinatawag naman nito ng mga geologists na destructive. Mapa, destructive ito ay mapangwasak. Kung tutusin, kung titignan mo, ito ay talagang mapaminsala. Dito nang gagaling yung tsunami. Ah, nakita mo nga naman yung tsunami, yung dagat pag umalon, no? Napasukan niya yung isang bansa. So, they call this destructive or convergent. Uh, plate margin. Meaning, nagkakaroon ng pagbasag ang lupa because of the magma. Ito ay magkakaroon ng plate margin at pagkatapos ay magbabalik at mag-uumpugan. Sa sobrang persa nito, aakyat yung isa, bababa naman yung isang lupa. So meaning, yung nabuo ang bundok na ito sa pag ng dalawang nabiyak na lupa, babalik silang ganyan, pagbiwanin biwanay babalik, aakyat ang isa, bababa ang isa. So doon nanggaling ang mga purong bundok na kalupaan. At higit na malalim ang sa ibaba kaysa sa taas. Dahil sa taas, hindi talaga ito aakyat ng aakyat para tumaas katulad tulad ng sa baba. Dahil sa taas, pag ito'y tumaas ng taas, tumaas ng tumaas, maghuhulog ito ng lupa na magkakaroon ng katabi-tabi niya ng mga bundok o mga lambak. Pero ang sa ibaba, dediretsyo na kung saan, hindi naman umaakyat o pababa lang ng pababa, so ito ay higit na nagiging malalim kung kukumpara mo sa labas ng bundok. Kung ang bundok sa labas ay isang alimbawa lamang, na ang bundok sa labas ay isang kilometro, Gawin mong labing limang ulit sa ilalim ang bundok na yan. Pwedeng 15 kilometers ang ugat niya o, sa ila, o ang kadugtong niya sa ilalim ng bundok na ito, sa ilalim ng kalupaan. So mas malalim ang ilalim ng bundok kaysa sa nakikita natin sa labas. So ito ang dahilan kung bakit nagkaroon tayo ng bundok sa kalupaan. Now alam na natin at ito ay pinaniniwalaan ng mga geologists, mga scientists na ang mga bundok ay sa ganito nagmula na kung saan sa dating iisang lupa ay binasag ng alas subhanahu wa ta'ala sa maraming plate tectonic naging kontinente at nagkaroon ng mga bawat uh, bundok, volcanic mountain at mga bundok na natural ang mga kontinenting ito. Ito ay dahil sa pagbasag ng lupa. Okay? So pagbasag ng lupa, either this is a constructive and destructive kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in chapter 86 verse 12, Wal ardi dati sadir. Wal ardi dati sadir. Meaning, at sa kalupaan na kung saan ay nagbitak. So ang kalupaan ay nagbibitak isa sa dahilan para lumabas siya ang mga bundok o gumawa ng bundok ang Allah subhanahu wa ta'ala. At isa pa sa pagbitak ng kalupaan ay yaong paglabas ng pananim. Kaya kung makikita nyo bago lumabas, yung isang butil na itinanim, kahit na anong butil, anong buto man ito, bago lalabas ang dahon nito o ang kanyang magiging katawan sa lupa ay mabibitak ng maliit ang lupa. So kasama dito sa ayan na ito, ang paglabas ng puno o halaman sa pagbitak ng lupa. At kasama din dito sa pagbitak ng lupa, ang paggawa ng bundok at mga volcanic mountains ng Allah subhana wa ta'ala. So alhamdulillah, sa ganitong paraan, alam na natin kung paano ginawa ang mga bundok. But, itong mga bundok na ito, na kung saan nakikita natin, noong unang panahon, naniniwala sila na ang mga bundok ay nakapatag lamang, parang nakapatong lamang sa kalupaan. Nakikita nila na nakapatong lang sa kalupaan, na parang triangulo ito. Okay? Ang teoryang ito, ayon sa siyensa, na ang kabundukan ay, mayro, ay mayroong malalim na, na nakatanim tulad ng ipinaliwanag natin ay bago lang ito. Bago lang ito pero matagal nang nakasulat sa Quran. Isa sa mga tao naniniwala, mga geologists noon, hindi sila naniniwala sa Quran na ang Quran ay talusok ang bundok, meaning may malalim ang bundok sa ilalim, Uh, na bukod sa kalupaan na nakikita sa itaas ng lupa, mas malalim ang sa ilalim ng bundok na ito. Hindi sila naniniwala. They reject the Quran. Naniniwala sila ang bundok na kapatong lang sa kalupaan. Pero later, yun ito nga, sa bagong kanilang diskubre na kung saan, na diskubre nila ang bundok pala ay mayroon nga palang ugat o talusok sa ilalim na, o parang talusok sa ilalim na masigit pa palang mahaba ng sampung beses o labing limang beses kaysa sa bundok na nakalitaw sa labas. Now they agree in Quran. May tamo? Kung hindi nila nababasa ang Quran, hindi nila nalalaman ang katotohanan. So they agree that ang Quran ay tama na ang mga bundok ay ito ay mayroong mga ugat sa ilalim na mas mahaba. Tinawag nilang ugat na kung ito ay sa Quran binanggit na talusok. Parang poste. So binawag nila itong ugat, may ugat ang bundok na ito, mas malalim ang ugat sa ilalim ng mga bundok na ito. Alhamdulillah. So now they believe in Quran na kung saan totoo ang sinabi ng Quran na ang mga bundok ay lilikang mga talusok. Pag sinabi talusok, mayroon itong ugat sa ilalim ang mga bundok na nakikita sa kalupaan. Ang tanong, bakit kailangan gawin ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na talusok? ang mga bundok. Meaning, mayroon silang mga ugat na mas malalim ang bundok kaysa sa labas ng bundok na ito. Bakit kailangan itong gawin ng Allah subhanahu wa ta'ala na ang mga bundok ay maging talusok? Malalim ang kanilang mga ugat. Isa sa dailan, kung bakit ginawa ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mga bundok na talusok parang poste. O ba diba, ang bahay pag gagawa poste, babaon nyo muna yan. Yung ala ng poste sa bahay, mas mahabay nakalabas o sa mga building, mas mahabay nakalabas kaysa sa nakabaon. Ito hindi, mas mahaba yung nakabaon kaysa sa nakalitaw na bundok sa labas na parang poste. Kung baka ikumpara natin sa bahay, parang poste ito ng bahay. So, hindi situation ginawa ng Allah Subhanahu wa Ta'ala na ito ay mas malalim ang sa ilalim ng bundok bilang talusok upang maging matatag ang bundok para hindi gumewang o umuga ang mundo. Remember, take note. Ang translate ko ay tamida, tamidon, gumewang, umuga. Hindi ko sinabing lumindol. Ang trabaho ng mga bundok, one of the job ng mga bundok, bukod sa maglalabas ito ng init, yung mga volcanic mountain para magkaroon ng lamig ang mundo hindi sumabog, hindi sumambulat, ay ang uh, ang trabaho ng mga bundok ay hindi umuga. Hindi umuga, gumewang ang ating kalupaan upang makapamuhay tayo ng mapamaya, mapayapa, makapaglaka, makapaglakad, tayo ng matiwasay sa maamong lupa. Alhamdulillah. So, ito ay isang pinaka ginagampanan ng napapel na kabundukan na linika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa isang aklat na ang pamagat ay earth, pamagat ay earth, na kung saan Itong aklat na ito na pamagat ay Earth, patungkol sa geology ito, ito'y sikat na sikat. Sa buong mundo, ginagamit itong referensya. Buong mundo to ha, pati na ang Pilipinas. Dahil sikat itong aklat na pamagat ay Earth, sa pamamagitan ng geology, halos universidad, buong universidad sa buong mundo, ay ginagamit ang aklat na ito. At ang author ng aklat na ito ay si Dr. Frank Press. Dr. Frank Press, ang presidente ng Academy of Science sa USA for, for 12 years. 12 years yang presidente ng Academy of Science. Actually, itong si Dr. Frank Press, ito ay naging advisor ng isang presidente na si Jimmy Carter ng USA. Naging advisor niya ito na nagsasabi sa aklat na kanyang ginawa na sikat na sikat sa buong unibersidad, sa buong mundo, ang bundok, aniya, ang panlabas ay napakaliit, kung ipokumpar mo sa ilalim, ay napakahaba ng kanyang ilalim. So tama ang sinabi ng Quran, na ang bundok ay linikang, talusok lang alas subhanahu wa taala. At tama ang sinabi niya, na mas malalim talaga ang ilalim, dahil talusok ito, para hindi umuga, para hindi gumalaw, ang ah, hindi gumewang ang ating mundo so ginawa niya mas malalim na malalim ang mundo na ito sa ilalim bilang talusok ng mundo. So sabi niya ito ang katotohanan na ang bundok ay hindi nakapatong sa lupa kundi ito ay napakalalim na napakalalim ang sa ilalim ng bundok kung ikukumpara mo sa taas na nakalabas. Ayon sa kanilang estimation kung ang bundok sa labas gaya ng sabi ko isang kilometro ang kanyang ilalim ay sampung kilometro hanggang labing limang kilometro ang kanyang ugat. Ganong katibay ang bundok na linika ng Allah subhanahu wa ta'ala. At of course, sa ilalim nito, tulad ng volcanic mountain, mayroon nitong na na magma doon. Na kapag ito ay ninais na alas ay puputok ang vulkan na ito, maglalabas ng magma upang huminga ang ating kalupaan, upang hindi sumambulat. So, isa sa trabaho ng bundok ang maglabas ng hangin, ang maglabas ng init sa mundo. Pangalawa, ay gawin ang kalupaan na hindi umuga, hindi gumewang ang ating kalupaan. So napaka-importante. Kung walang bundok, napaka-imposibling mamuhay ang tao. Sila ay mahihilo dahil gegewang-gewang, uuga-uga ang mundo. Hindi magtatagal ang mga nilalang ay mga matay lamang sa mundong ito. That's why napakalaking ginagampanan na, ng mga bundok na ito na ng Allah Subhana wa ta'ala. So sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in chapter 78 verse 6-7 A'udhu billahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Alam na ja'alil arda mihada wal jibala awtada Yan Ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala hindi ba namin ginawa ang kalupaan na malawak at ang mga bundok bilang autada talusok. Autadis talusok. So meaning, ang Quran sinabi niya matagal ng panahon, ang mga bundok ay ginawang talusok. Na kung saan dati nilang inire-reject na ang bundok ay hindi sila naniniwalang ito'y talusok na ito'y may ugat sa ilalim ng bundok na ito kundi nakapatong lang ang mga bundok sa kalupaan. They reject the Quran. But the last one what Allah subhanahu wa ta'ala said because He is the creator. In all existence. Alam niya ang kanyang linika. Sabi niya, lilikha kong bundok, mga talusok. Now they discover bago pa lamang na ang bundok nga pala ay nilika na ito ay parang talusok sapagkat ito ay may ugat na malalim na malalim na nakakonekta sa bundok sa ilabas ng kalupaan. Allahu Akbar! So meaning, bago pa lamang nilang diskubre, napakatagal nang nakasulat sa banal na Quran. It's very clear. Very clear na matagal na sa Quran ang bundok ay nilikan talusok meaning mayroon siyang ugat na malalim na konektado sa bundok sa ilabas sa labas na ito na konektado naman sa ilalim ng ating kalupaan so ang bundok ngayon dahil ito ay mga talusok na linika ng Allah subhanahu wa ta'ala ito ang pumuprotekta sa mundo na hindi umuga gumawang sa kanyang paggalaw ang mundong ito at napag-aralan nilang tama ang banal na Quran. Bakit hindi naman tatama? Pamamalian mo ang nagpadala ng makapangyarihan at maalam sa lahat ng bagay. Gaya ng sabi ko, inuulit ko, hanggang ngayon, challenge ng Allah subhanahu wa ta'ala, hanggang sa madurugang mundong ito, gumawa sila ng katulad ng Quran. Pamalian nila ang Quran. I-challenge nila ang Quran kung sila ang tama. Mali ang Allah subhanahu wa ta'ala. But hanggang ngayon, ang nilika ay nilika lamang at sila ay aagri ng aagri sa manlilika at hindi nila kakikitaan ng mali ang banal na Quran. Bakit mo kakitaan ng mali ang banal na Quran? na in science ay ang naglika dito ang Allah. Subhanahu wa ta'ala. Hindi ba batid niya ang kanyang nilika? Allahu Akbar. So, kung titingnan natin, ang anumang uri ng scientist sa panahon ngayon, noon ang ginagawa nila ay maraming kabuktutan at kamalian sa pantaha akaka. Nakatulong ng malaki sa kanila ang banal na Quran. Nagkaroon sila ng idea hanggang sa sila ay magkaroon ng kalaman sa bagay na ito dahil sa nabasa nila na pag sa banal na Quran hanggang sa masumpungan nila tama ang banal na Quran. Alhamdulillah. Doon lang naman nila nalaman kung paano ang solusyon sa kanilang mga pinag-aaralan because of Quran. Ang tanong, ang Allah subhanahu wa ta'ala ay nilika niya ang mga bundok na talusok malalim sa ilalim nito at ito'y nilika niya na ito ay matatag. Bakit ba? Gaya ng sabi ko, para mapanatili ang kalupaan na maamo, hindi gumegewang, hindi umuuga. Take note, hindi ko sinabing hindi lumilindol. Umuuga, gumegewang because the words of Tamid, Tamidon, is pag-uga, paggewang. Iba ang salitang lindol, dati sa izalzala. Mamaya ipaliliwanag ko kung ano ang kaibaan niyan. Kasi nakakaranas dan ng lindol ang mga bundok eh. Di ba? Kung matatagbala ang mundo, bakit lumilindol? Bakit gumagalaw ang mundo? So iba ang tawag doon. Ang tawag doon ay lindol, pagyanig, hindi pag-uga o paggewang. Ang trabaho ng bundok, hindi ko sinabing para hindi yumanig ang mundo, hindi ito lumindol. Ang sabi ko, para hindi gubewang, hindi umuga. Okay? Alhamdulillah. Kasi baka magtanong ang mga kapatid natin o kaya man manakikinig, at least malaman nila kung anong kaibaan mamaya. lang lang dalawang yan, ang pagyanig, pagmuga at paglindol, uh, mamaya insya Allah ay paksahin natin lang kakaunti. So ito ang isa sa ginagampan ng papel ng mundong ito na hindi gumewang ang ating kalupaan. Hindi umuuga. Okay? So without mountains, hindi tayo makakapamuhay ng mabuti sa mundo. Hindi tayo makakagalaw, makakalakad ng mabuti sa mundo. Dahil gumagalaw, gumigewang, gumuuga. Walang mga tao ang pwedeng mabuhay sa mundong ito. Mamumuhay tayong parang lasing sa mundong ito. Kada natin para tayo mga lasing na sumusumuray-sumuray sa daan. Ay eh, paano ka mag-aanap buhay nun? O, oh, ano ano ang madidisco ma madidiscover nilang mga sasakyan na maaaring umandar sa daan? Eh, ugumay gayawang ang mundo. Eh, yung mga bagin na daanan na hindi eh, lang ng mga sasakyan Malabong mabuhay ang mga tao. Kaya naman ang alas wa taala, nagre-remind siya, ang tao ay walang utang na loob. Ang tao ay walang utang na loob sa kanyang Panginoon. Bakit? Can you imagine? Bundok na naman ito, ha? Dami na natin pilakita. Ito, bundok lang, ha? O, sa susunod, pag-ikot naman ng mundo. Ang ating pag-aaralan, bakit kailangan umikot ng mundo? O, yan, ha? Bakit ito? kailangan umikot na naman ng mundo? May purpose. Pag-aaralan natin sa susunod, bakit ang mundo'y umiikot? Anong purpose? Anong dahilan kailangan umikot ng mundo? Bakit hindi tayo naihilo? O oh, bakit hindi natin nararadaman? Pag-aaralan natin yan. Ba't na makikita natin mga bundok lamang ito ha? Ah? Mga bundok pa lang ito na kung saan inilagay ng Alasbanawataal ang talusok bilang poste ng daidig para hindi gumewang, para hindi muga, upang makapaglakad tayo ng ma mahinahon, matiwasay, panatag sa kalupaan at makapamuhay ng maayos sa mundo. Because of the mountain. Without mountain, it is very impossible na ang tao ay mabuhay sa mundo o anumang nilalang. Allahu Akbar. Itong mga mountain na ito, na pag-aralan ng mga geologists na linika itong matatatag. Matatatag ang mga mountains. Hindi mo kaya basta-basta wasakin ito. Maliban na lang sa panahon natin na nakadiscover sila ng talagang mga aparato, matitig, mga, mga, mga heavy duty na nabubutas nila ang bundok. Pero kung pagkaraniwan lamang na ang bundok ay gumamit ka ng pangkaraniwang panghukay para butasin mo to, hindi mo kakayanin yan. Mapapagod kayo. So that's why ang mga bundok na ito ay nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala, hindi basta lupa lamang ito. Ito ay mga malalagkit na mga bundok, mga kalupaan. Ito ay mga kalupaan na kung saan ay hindi mo basta-basta pwedeng ang uh, sirain, gibain, maliban sa panahon natin because of the heavy duty na mga aparato, heavy duty tools. Ano sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in Banal na Quran, in chapter 79 verse 32, Wal jibala arsaha. At ang mga kabundukan ay itinatag na matatatag. Allahu Akbar. Itinatag na matatatag, pero ang katatagan niyan mawawala sa araw ng paghuhukom. Magsisiputukan ang mga bundok na ito by the will sa so Allah Subhanahu wa Ta'ala. So this is the reason kung bakit ang mga bundok ay ginawang mga talusok para maging matatag ang kalupaan at dinika ang mga bundok na matatag upang hindi masira ang mga bundok na ito na silang pilakaposte ng, ka ng mundong ito o ng daigdig na ito upang ang tao ay patuloy na mamuhay ng mapayapa na dapat namang suklian ng pagpapasalamat ng mga nilika Allah subhanahu wa ta'ala. Ngunit gaya na sabi ng subhanahu wa ta'ala, tunay na ang tao ay walang utang na loob sa kanyang Panginoon. Diba? Siya nga naman ang naglika ng bundok pagkatapos sasambahin mo yung kinuwa sa bundok. Oh, di ba? Yung kahoy na kinuha sa bundok. Ay ililika ng alas na watala ang bundok, pinalabas niya rin ng mga puno daw, tapos kinuha yung kahoy sa bundok, ginawang sinasamba. So that's why talagang ang tao'y wala talagang utang na loob. Innalinsala ni Rabbi Katotohanan ng mga tao ay tandisang walang utang na loob. Tayo lang Muslim ang nagpapasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya ang Muslim dito sa kalupang ito, sila lang ang mga taong karapat-dapat talaga na kung saan uh, parangalan ng Allah subhanahu wa ta'ala, patawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala, kahabagan ng Allah subhanahu wa ta'ala dahil ang tanging Muslim lang ang nagpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala sa kalupaang ito. So, also, ang mga bundok na ito ay itinilika ng Allah subhanahu wa ta'ala na ito ay talusok tulad ng mga poste ng mga gusali. Hindi ba mga poste ng gusali? Kahit lumilindol, niyayakap niya ang mga dingding nito. Hindi sila, hindi sila basta nahuhulog o nawawasak o nagigiba. Maliban na lamang kapag nilais ng Allah subhanahu wa ta'ala, wawasakin niya. Pero hindi basta-basta mawawasak. Kaya imagine tayo mo ang isang building na wala poste. Eh konting yanig lang yan, yan tutumba yan. Why? Wala poste Sino ba ang nagpapatatag sa mga bahay, gusali, mga building, kundi ang mga poste? So nakuha nila ang ideyang yan sa mga bundok na ito. Allahu Akbar. Nakuha nila ang idea na ang isang gusali ay kailangan bigyan poste tulad ng mundo na may poste para hindi gumewang, hindi gumalaw. Kailangan may poste. At kung mayroon man lindol kung ito ay mahina, kayang gabayan, kayang antabayanan ng poste ang mga gusali o building tulad ng mundo. ni ang mundo, nakakaranas ng lindol, pinoprotektahan nito ng bundok na anak kung saan? ang kalupaang ito by the will sa pala subhanahu wa ta'ala para ito ay pigilan na yumanig ng napakatindi at napakalakas. Meaning, itong mga bundok na ito, sila ang kumukontrol sa mundo para ito ay hindi masyadong yanagin ng napakatindi. Because of the bundok, because of the mountain, nakailangan ang tao talaga ay magpasalamat kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala in chapter 21, verse 31, Wajal na fil ardi ang tamida bihim. At inilagay namin sa kalupaan ang matatatag na kabundukan. Kung hindi nilagay, maaari ang mga ang maaari ang kalupaan ay umuga. Umuga o gumewang nakasama ang mga nilika. Ito yung sinasabi ko kanina na ang bundok ay nilika na tamida. Tamidun means gumewang umuga, not lumindol. Sila ang mga bundok ay nakakaranas ng pagyanig at paglindol sa kalupaan. Pero hindi gano'n ang sinabi ko, kundi sila'y tamida, sila yaong ang trabaho nila ay hindi paugahin, pagewangin ang mundo. Kahit lumilindol, nakakaranas tayo ng paglindol, ito pa rin mundong ito ay nagiging panatag pa rin tayo dahil ito ay kinokontrol pa rin ng mga bundok na ito upang hindi tayo makaranas ng matinding pagkahilo, pinsala o ano paman sa kalupang ito dahil sa mundong ito. In chapter 31 verse 10 sinabi ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa al kafil ardi rawasiya an tamida bikum." Itinatag niya sa kalupaan ang kabundukan na nakatatag na nakatayo kung hindi sa kalupaan, hindi sa mga kabundukan, meaning, kung hindi sa mga kabundukan, ang kalupaan ay mawawalan ng balanse. Uuga, gegewang, dahil hindi balanse. Tulad ng isang lasing. Kapag lasing, naglalakad siya, walang balanse, gumegewang siya dahil lasing siya. So magiging ganun ang kalupaan, kundi dahil lamang sa mga bundok, ang kalupaan ay mawawala sa balanse. Kapag wala sa balanse, ito ay gegewang-gewang. Ito ay gagalaw na kung saan uuga-uga ang mga linika. Sa ganito ay malabong mabuhay sa mundong ito. Sa makatwid mga kapatid ko sa pananampalataya, ang mga bundok ay nilikam poste ng Allah subhanahu wa ta'ala. Remember, ang mga bundok dito na nakikita natin ay mga poste kaya wag nating sabihin na ang bundok ay pumuta, uh, pumutok, volcanic uh, mountain, tapos tayo ay nagsasalitang pangit. Hindi, alam natin ang purpose nila. Alam natin ang trabaho nila. Kailangan nilang gawin ang trabaho nila because that is their job. Yan ang utos ng Allah subhanahu wa ta'ala. Kung anong utos sa kanila, yun ang gagawin nila. Kung kailangan pumutok siya, kailangan niyang pumutok. Dahil kung hindi, tayo rin naman ang mapipinsala. Nagkaroon ka lang ng buhangin at lahar? No problem. Anong gusto mo? Sumabog ang mundong ito? O well, di ba? That's why magpasalamat pa rin tayo sa Allah subhanahu wa Watala kahit na may mga bulkan na pumuputok dahil ito ay para sa atin. Pangangalaga ng Allah Subhanahu wa Taala at trabaho na magmundok na dapat sundin nila ang Allah Subhanahu wa Taala sa ay pinag-uutos ng Allah Subhanahu wa Taala. Ang tanong, bakit niya niyayanig o lumilindol sa kalupaan kung sila pala ay ginawang pagpapatatag sa kalupaan? Gaya ng sabi ko, ang mga mundok ay ginawa lamang para hindi gumewang umuga ang mundo. Hindi ko sinabing para hindi yumanig ang mundo. Mayroong kaibahan ang pagyanig, paglindol at paguga o paggewang. Pinasa na natin ang tamida o tamidon na sinasabi ko ito ay paguga kung bakit lilikan mundok para hindi umuga gumewang ang kalupaan. Ang salitang lindol ay iba sa gewang at uga. Hindi linika ang mga bundok para hindi lumindol. Para hindi yumanig. No! Linika lamang sila para kumontrol sa kalupaan para hindi umuga, hindi gumewang at kapag tayo nakakaranas ng lindol ay protektahan nila ang kalupaan na hindi mawasak. Ang tawag sa lindol sa Quran ay zalsala. Ang tawag sa uga at gewang ay tamidon, tamidon or tamid. Sabi na Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran, Idazul sila til ardu Kapag ang kalupaan o mundo ay niyanig na matinding pagyanig. Yanig, zalzala ang ibig sabihin. Hindi nilika ang kalupang mga bundok para hindi lumindol. Hindi. Linika sila para hindi umuga, hindi gumewang. Walang kaalaman ang mga bundok para hindi yumanig. Iba ang pagyanig. Kapag gustong yumanig ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mundok, ang mundo, gagawin ng Allah subhanahu wa ta'ala na uh, yumanig ang mundo. Pero hindi, walang kaalaman ang mga mundo, mundok, para ito ay kontralinya ang kay, Hindi. They only created from Allah subhanahu wa ta'ala as a tamid. Sila'y ng mga bundok para lamang kontrolin ang pagguga at ng mundo. They are not created to prevent. Sila'y hindi nilika upang hadlangan ang paglindol or earthquake sa kalupaan. Pero isa silang tumutulong para sa atin na ang kalupaan ay hindi mawasa kahit magkaroon ng lindol o pagyanig because of the mountain ay tumutulong ito dahil may post sila ay poste ng ating kalupaan. Also in another aya, yung kanina 1999 verse 1 yun, idazul zilatil ardu zilalaha. In another aya 22 verse 1, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayuhan nasu, Ittakurabbakum. Ittakurabbakum inazal salata sa ati. Shayun adim. O sang katauhan, pangambahan ninyo ang inyong Panginoon, ang lindol. Yun, salsala. Ang lindol, katotohanan ng lindol sa oras na yan ay isang kasindak-sindak na bagay. Inazalsalata. So meaning, iba ang lindol. Hindi linika ang bundok para mawalan ng lindol o pagyanig. Hindi para lamang gawing balanse ang mundo, hindi umuga, hindi gumewang kung walang paglindol at pagyanig. Para tayo ay makalakad, makapamuhay ng mapayapa sa maamong kalupaan na linika ng Allah subhanahu wa ta'ala. Meaning, ang mga bundok ay nilika upang gawing maamo ang mundo. Hindi gumigewang, hindi ito umuuga, napakaamo niya sa kanyang mga lilika ang lupang ito na ng Allah subhanahu wa ta'ala because of the mountain that is their job yan ang importanteng ginagampanan o isang ginagampanan ng kalupaan alhamdulillah so meaning ang mga bundok ay nagpapatibay nagpapatatag nagpapaamo sa ating kalupaan na pinapanatili niya itong maging panatag ang mga naninirahan sa kalupaan by the will of Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. <clears throat> Isa pa sa trabaho ng mga bundok ay para hindi pumasok ang tubig ng karagatan. Dahil alam natin sa araw ng paghukom Pagputok ng mga bundok na ito ay papasok na ang dagat. At alam natin, ang dagat ay nag-aapoy sa panahong yaon because mga ngalaglagan sa taas. Tulad ng araw, susunugin yan. Mga maiinit sa araw, mawahulog Mga bituin, pati ang kalagitan. Ito ay parang ispalto na kita mo. Pag binuhos mo yung ng ganyan, magagawang ganyan ng lagi, talagang tutulo yan. Dudurugin lahat ng alas mantala. Kaya kapag ang bundok ay pumasok, bumutok, papasok yung karagatan. So because of the bundok, ang mga tao ay nananatiling nakasagka sa tubig ng karagatan. Lalo na kapag may tsunami, eh kung walang bundok, yung bundok na yan, yung tsunami doon papasok, wawasakin niya talaga ang isang bayan o isang siyudad. Because of bundok. Because of bundok, ang mga tao ay maaari silang makapamukay sa itaas kung malaki ang dinadanas nilang baha sa kalupaan. Tulad ng panahon ni Noah, alay salam. Napakataas ng lugar na ginawa niya ang barko Ninuwalay sa Bakit? Dahil lalaki ng lalaki ang tubig because of bundok. Nagawa niya ang isang barko doon sa itaas ng bundok. So napakahalaga nang mayroong bundok sapagkat nagagamit ng tao bilang kublian, bilang kubkupan sa kanyang problema. Kung may problemang baha o kalamidad sa baba, aakyat sila sa taas. At alam natin na mga bundok ay inilika ng halas manaw taala na pinalabas niya rito ang mga puno talaman lalo na para maging matatag kahit na umulan ay hindi mawasak. Ngunit ang mga tao talaga ay sadyang marupok, kinakalbo nila ang kabundukan lang siyang dahilan kapag umulan ay nakakaroon lang landslide. Alhamdulillah. Ayon sa mga researcher, ang mga geology, sila ay naniniwala sa Banal na Quran. Ang tanging Banal na Quran ang siyang nakapagturo sa tao na ang mundok ay nilikang talusok na dati nalang paniniwalaan na hindi totoo ang Quran. Hindi talusok ang mga bundok, nakapa, nakapatong lang sa kalupaan. Until finally, binuksan ng Allah subhanahu wa ta'ala ang puso nila para pag-aralan nila ito at napag-aralan nila na totoo ang Quran, na ang mga bundok ay talusok sapagkat higit na malalim ang ugat ng mga bundok sa isa sa taas na nakalabas sa kalupaan. Anila ang Quran, ito ay totoo na ang ala ang mga bundok ay lilikang talusok tulad ng Quran at lilikang matatatag na hindi basta kalupan na wawawasak. Alhamdulillah. At remember the last, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala chapter 20, 35 verse 27, Wa minal jibali judadun vikun wa humrun tuktalipun alwanuha wa sudun. Ito, makikita nyo ngayon to sa mga post sa Facebook. At sa mga kabundukan ay mayroong mga landas, may mga daan dito at may mga bundok na puti. Yung parang gatas, makikita nyo yung parang gatas na bundok, makikita niyan Puti at mga pula, yung parang mga orange, mga pula, yan tinatawag na pulang lupa. At magkakaibang klaseng kulay na mga bundok at ang iba ay lubhang napakaitim o sukdo lang itim. Nakita nyo yung mga po sa Facebook, yung mga color na bundok, mga color na bundok, nakatala na sa Quran na yan, matagal na sa Quran na ang mga bundok ay may mga iba't ibang kulay na ngayon ay pinopost nila do, dito sa mga Facebook na nakikita natin na may mga bundok na kulay pink, may mga kulay orange, may mga kulay red, may mga kulay blue. Blue, matagal na yan sa Quran. Allahu Akbar na kung saan na-discover nila ngayon ang mga bundok na yan ay meron nga palang mga colored na bundok. Hindi lang basta puti, hindi lang basta dilaw, hindi lang basta orange, hindi lang basta pula, hindi lang basta itim, kundi iba-ibang kulay ng mga bundok ang na nila ngayon. Allahu Akbar. At ito ay matagal nang nakalagay sa banal na Quran. So this is our topic for today, ang mga bundok. Ang pinakamahalagang role ng bundok, ito'y linikang talusok, bilang poste ng daigdig para hindi gumewang, hindi ito umuga para makapamuhay ng mapayapa ang tao. Kapag naman lumindol at yumanig, by the will of the tumutulong ito para i-prevent ng yumanig ng gusto ang mundo. Hindi tayo makaranas ng sobrang lakas ng pagyanig because of the mountain except in the last hour because sasambulat ang mga bundok mawawala ang tutulong sa kalupaan para hindi ito lumayumanig ng malakas because puputok ang mga bundok, ang mundo ay mawawasak. That is the proof na kapag ang mga bundok ay mga nawasak, ang kalupaan din ay mawawasak. Yan ang trabaho ng mga bundok kung bakit sila nilika ng Allah subhanahu wa ta'ala. So insya Allah sa susunod, pag-aaralan natin bakit linika ng Allah subhanahu wa ta'ala ang mundo na umiikot. Anong proof sa Quran na ang mundo ay umiikot. Insha'Allah. Wa akiru da'wat alhamdulillah rabbil alamin. Wa salatu wa salam ala rasulillah. Subhanaka lahumma wa bihamdik. Asyadu an la ilahan tas tagfirka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa alaikumussalam wa barakatuhu. Allah